tila na lalapit ng araw ang katapusan ng kuting ng norte matapos nga nitong magmayabang at gamitin ang kanyang kapangyarihan upang patumbahin ang mga kalaban at patalsikin ang mga opisyales at vloggers na hindi tumitigil sa pagbisto ng mga katotohanan patungkol umano sa pagkapulvoronik ng Pangulo. Maging nga ang ilan sa mga generals at pulpolitiko ay tila na bayaran ng araw ni Bongbong para ipagtanggol ito sa publiko. Ngunit ngayon nga na malapit na tayo sa hangganan ng administrasyong junior, dito nga natin may kita na ang mga ipinubunyag ng mga vloggers at maging ni Atty. Rodriguez ay pawang katotohanan lamang maging nga ang pagputok ng balitang paghahari-harian ni at Tamba sa pagdidesisyon para sa Pangulo at Pangungulimbat nila sa kapan bayan. Well, isang itong katunayan na dapat nating pagkatutukan Ngunit bagong ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa boses ng masa. So yun yung conversation namin itong uh, BFF ni PRRD. <laughs> Marami siyang BFF. Alright? So ngayon, pahiga-higa na ako ng bonggang-bongga noon. Sabi ko, uh, ay, okay. sabi, sabi ko, oh, sabi ko, nag-press ko na ba si Digong? Ang sabi nito, ire record na lang daw. Tapos ito, exacto akong word. Sabi ko, oh, mas maganda. Baka ano na naman masabi niya. Ha, ha, ha. Ganon kami mag-usap. Okay, private conversation to. Sabi ko doon sa ka-usap ko, oo, mas maganda. Baka ano na naman ang masabi niya. Ha, ha, ha. So, sabi ng eto, uh, ng BFF niya, buwa ha, ha, din ang sagot. Sabi ko, dapat talaga i-record. Sabi ko, hindi kasi mapigilan yung nga ng lolo digong natin. <laughs> sabi ko, parang tayo lang yan. Sabi ko, ganon. Okay? Mm. Tapos sabi ko pa nga, Okay? May common denominator talaga tayo. Da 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 da. -da. Okay? As din sa akin na uh, mga journalist na nabanggit ako about pulboron video. Okay, let's talk about Polboron video. So I'm so happy. Gusto kong congratulate ang lahat na nagko-comment sa aking video at lahat ng mga nanonood. Maraming salamat po kasi uh, because of you na mailalagay na sa bokabularyo ng Pilipinas ang salitang pulburon para hindi masyadong harsh. <laughs> 'Di ba? Pag sinasabing ay nagpupulburon yung presidente, so parang pagnarinig uh, pag narinig ng ibang lahi, hindi pangit tignan. Okay. So pag-usapan natin yung press con. So pinanood ko at ang pag-uusapan natin yung pinaka by the way ha, yung mga nagtanong doon, yung iba, mga palangga, bago naman kayo magsalang doon sa Press con, sana nakaready na yung mga tanong para naman hindi masayang yung time yung pinaka end part ng question and answer ng ng Q&A doon, uh, wala lang. <laughs> so next time, as a journalist, you know, on journalist man, yung lahat ng nagtanong doon, I don't know, eh, pag-aralan nyo yung mga katanungan ninyo, okay? Pero dito tayo po fo focus sa tanong ni Palangga. Mm -hmm. Play natin para makareact tayo at para masagot ko ang issue ng pulburon. to Dali. Bula, yeah. okay Ay, uh, kita ba't ganyan? Patapos na yon tira. Dito tayo sa... Okay. Ay, ba't ganyan lumalabas, Leche? Sorry. Lang to, pero narinig ko kanina si Attorney Harry Roque talagang nagsalita at nagtanong din. Hindi ah, uh, vlogger, Maharlika, in uh, social media, is uh, masyadong sikat na yun yung sinabi niya. May video daw siya na si BBM eh, nag-aano ng pulburon, yung isyong pulburon. And ang um, nagbibigay daw eh si um, Justice Secretary at ang bumibili ay si First Lady. Pero this becomes an issue ngayon. At uh, kanina nagtanong si Harry Roque na ko, what if ito ay totoong may video, what would happen to the to the country kung mapatunay? Even yun, narinig din kita before may sinabi ka regarding a leader na nagkukokain. I just don't know who it is. But right now, may lumalabas po na ganyan. Yeah, Yeah, video. Well, I can see that every hindi lang leader lang tama. Leader dito, maraming mayor dito ng Kuko King. There's no such thing. Kasi kung nandiyan pa yan, matagal na dumabas yan. Wala yan. Okay. Uh, yes, Anak patulan to pero okay. Natin, so... sinulat natin okay mga palaga handa na ba ang magic wand di Maharlika number one okay the, ang reporter vlogger Maharlika in social media sikat ngayon ang sinasabi niya na may video daw siya na si BBM ay nagaano okay <coughs> dito sa reporter hindi mo man ako magalit sa imo dong <coughs> hindi ko kinlame <laughs> na nasa akin yung video okay So I did not say na hawak ko ang video. Wala po, wala akong sinabi na hawak ko ang video mga palangga. At ah, pa, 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 pa play natin to sa tamang panahon. Wala akong sinabing ganyan. So maaari na pick up niya sa ibang mga vlogger. Siyempre kapag nagsalin lahi na yung mga salita, eh minsan iba. But that's okay, palangga. So yan lang number one kung uh, i-clear. nasabi sabi niya ni reporter, may sinabi daw siya na si, na, na siya na si BBM nagaano, nagaano. O, oh, kaya ang sinabi ko nagsisinghot. <laughs> nagsisinghot, 'di ba? You don't have to be straightforward palangga. Kasi hindi maintindihan para nagmamasterbate o oh, kung ano. nagaano, <laughs> nag -ano, nagpupulburan -nag habang nag ano, nag titikol daw sabi ni may nagsasabi <laughs> si Rayster, kahapon comment niyan. So you have to be very clear. Nagaano daw siya? Ano nagaano? Nagumi umiino naliligo or what? Be specific, okay? Then <laughs> sorry palangga, yung sa reporter, okay, friends tayo palangga. Pero have to I clarify, i-clarify muna yung mga tanong. At sabi niya, nagaano daw ng pulburon ang nagbibigay daw si Justice Secretary, si Boying Remulla na ngayon ay nakaratay at inaaratay. Okay, wala pa ako sinabi na 100% na si Rimulya ang nag-aabot, 'di ba? I believe binanggit ko 'yan na uh, dahil sa anak niya, 'di ba, na nahula, ng push at kung ano, ano ka. Isa 'yan sa mga question ko. Eh baka naman boying, ikaw ang nagsusupply diyan kay Lisa. So clear 'yan. Gusto kong i uh, line per line, sentence per sentence ang liliwanagin natin. Sabi ni reporter, ang nagbibigay daw si Justice Secretary. Wala pa akong sinabi na 100% o kinonform ko yan. At ang bumibili ay si First Lady. Okay? Ang bumibili ay si First Lady. Okay, I will focus on this para maintindihan ng lahat. Agosto, okay, nabanggit ko ulit-ulitin ko kung bakit may lumalabas na ganito, doon po sa reporter, pakinggan niyo po ang totoong kwento dito. Balikan natin yung issue na kami ni Pebbles sa Lakera, Pebbles kunanan. Okay dyan sa Facebook na uh, mga palang na palangga ko, the supporter din ng uh, Marcos, talagang loyalista ng buong-buong dati, ngayon uh, budol na. So, isa 'yan sa expose ko, mga kababayan, na noong si Lisa Ahas ay binoboljack nila si Attorney Vic Rodriguez, di ba? Doon na nagkagulo ang lahat. Ngayon, kami ni Pebbles, kami ni Lasas, ako, kami lalong dalo, kami ni Pebbles talaga yung lagi nag-uusap during that time na ano ba naman ang nangyayari sa gobyerno ni PBBM. Kasi during that time, hindi ko pa siya tinatawag na kuting kasi binibigyan ko siya ng chance na, syempre, wala, hindi pa nga nakakaupo eh. Actually, hindi pa nga nakakaupo, nag-aaway-aaway na sila. So, ang uh, nangyari dito, may ang, ang sabi sa akin ni Pebbles, talakera, which is na pag-usapan na namin sa vlog. Nak, sabi niya na gano'n, gigil na gigil na talaga ako dito kay uh, Lisa at kay Taning, kay Arginieto. Dahil nga sa ibang issue. Pero isa-shorty, shortly, ibibrief natin para mas maintindihan niyo lang. Sabi ni Pebbles, ginagigil na ako dito. Tapos itong si Unanay, which is si Lisa Smags. Tawag kasi ni Pebbles dyan kay Lisa Smags, Unanay kasi Unano, Unanay. Ganon, yon. Tapos sabi niya, ilalabas ko, ilalabas ko talaga tong mga conversation namin. Sabi niya, yung tungkol sa kay Arjen Nieto, yung tungkol sa mga eksena nila na hindi ko alam during that time dahil hindi kami friend ni uh, Thinking Pinoy o Arjen Nieto Pengson. Okay? Uh, Ray Joseph Pengson Nieto. Okay? So dahil during that time, kung tumitibok-tibok pa ang aking puso para sa pamamahala ni Koting, gusto kong ampatin si Pebbles Talakera. Okay? Anong ibig sabihin ng ampatin? Sabi ko, si, pinatotohanan ni Sasyan, Nay, sabi ko, mother, sabi ko, huwag mo munang ilaba. Sabi ko, kaupo lang. Sabi ko, ni PVBM, wag mo muna yung away-away. As in, ganun. Sabi ko, pagtatawanan tayo ng mga dilawan. Okay? Pagtatawanan tayo na, sabi ko, mother, da-da-da-da-da. Kasi, during the time, I Og Agosto yon yun yung babalik ko pala ng ang, ang uh, from the Philippines to America California. So gusto kong pigilan hangga't kaya kong pigilan si Pebbles na ilabas niya. So ang nangyari dahil para gusto ko sana uh, mag, mag, you know magkasundo ng lahat, 'di ba? Dahil ako wala akong pakialam kaya kay, kay RJ Nieto kung kaibigan niya si Lisa or what. Kahit even before. Kasi during that time, nung sinusuportahan ko, ang mga Marcos, ang intention ko is manalo si Kuting. Manalo si Bongbong Marcos. Wala akong pa pakalam kung sino ang mga kaibigan niya during that time. My goal, alam niyo lahat 'yan, from 2016 nung sinuportahan ko sila, kailangan manalo si Kuting para mabasbasan natin 'yung mga dilawan. Mapamukha natin sa kanila na oh, ito, ito, ito 'yung mm, ano sa inyo ngayon. So, yun kaya gusto kong ampatin si Pebbles. Kaya pumasok itong salitang ito sa reporter nang uh, si First Lady daw. Okay? Kaya pumasok si First Lady si As Kasi tenex ko mga kababayan, tenex ko si Senator Amy Marcos. Sabi ko, uh, manang, manang kasi ang tawag ko sa kanya. Sabi ko nang gano'n sa kanya, ay, uh, what is this? Okay, hindi na palaga. I am 92%. So ngayon, mga palangga, eto, ganito mga eksena. Sabi ko, Senator Amy Marcos, na para nag-worry ako. Okay? Nag-worry ako kay PBBM. Ano ba ang nangyayari? Sabi ko, may pasasabugin si Pebbles. Okay? May pasasabugin si Pebbles. I hope you can do something. At isa sa tinex ko, Senator Amy, at binul binulgar ko na rin yan sa aking ano na... Uh, lingid sa kaalaman ng aking kaibigan na si Mother Pebbles. the next kita, Senator I nasabi ko manang sana mabigyan naman ng work si Pebbles kasi, you know, chef siya. Ako kumbaga yung nag, nag, uh, nakiusap kay Senator Aimee kasi the reason, kasi ganun yung personality ko eh. Kasi alam ko na apektuhan ang business ni Pebbles during the campaign kasi pinamigay niya yung mga hamburger niya. Pero gusto kong linawin, walang hiningi si Pebbles sa akin na i-push siya kung kani-kanino. Wala. Ako lang, personal ko. Kasi baka sabi ko, uh, pag nag na si Pebbles as chef or whatever, o whatever, kung saan man siya, sa Malacanang, kasi yun ang expertise niya, eh hindi na mag-away-away. Na kahit yang si uh, RJ Nieto ay isang uh, mangingikil, scammer, bagman wala akong pakialam during the time. Kasi my goal is na maging presidente si, ay presidente na si Kuting. Maayos ang pamumuno ni Kuting. Kaya I exerted my effort, mga palangga, para pakiusapan si Senator kahit I mean na kahit nabigyan ng work si Pebbles para magkabati-bati. Na baka iniisip ko ya lang na baka ito si Pebbles pa naging chef siya, you know, ni Kuting, whatever. You know, that this is just me. Ay hindi na mag-away-away. Ganun ako kabudol. Ganun ko gustong protektahan si Kuting. Ngayon, mga kababayan, ang text ko Ganon ang content, di ba, kay Amy na may pasasabugin si Pebbles. Ang sagot ni Senator Amy Marcos tungkol sa ano yung pasasabog ni Pebbles, yun bang inutusan siya ni Lisa sa pagbili ng pulboron? Nashock ako ng bonggam-bongga. I did not mention anything pulboron o asin. Okay, yan yung term naman kay, ano, kay Pebbles. So, sabi ni Amy sa akin, yun bang pagpapabili ni Lisa ng, you know, yung pulburon na pinag-uusapan natin. Okay, pulburon. Dalawang klase naman ng pulburon, di ba? Kaya naloka ako, tapos tinawagan ko. Kasi tat tatawag kami yan, may isang oras, 30 minutes, ganyan kami mag-usap noon nila Pebbles. Kasi nga, gusto kong, gusto kong ang lahat. Kasi ayokong lumabas to dal supporter ako ni Coting Dahil ako ay loyalistang loyalista talaga sa kanila noong time na yon. Kaya pinipigil ko siya, kaya lahat ng ginawa ko, pinakausapan ko si Amy na baka nga ipwedeng i-employ si Pebos. Kasi nga ayokong masira si Bongbong Marcos ninyo. Okay? So galing kay Amy yung salitang, yun bang pagpapabili ni Liza Araneta Marcos, the first lady as ng pulburon? Tinawagan ko si Mother Pebos, Mother, sabi ko, nagpapabili, nagpapabili ba sa'yo si Lisa ng pulboron? Ganun, ganun. Ay, nak, hindi. Wala akong kinalaman. Hindi ako na uto. So, coming from the sister, at tatayuan ko yan sa kait sa ang hukum na sinabi niya yan sa akin. Hindi sa akin ang Wala nga akong kinalaman. <laughs> hindi naggaling sa akin yung pulboron issue na yan. I mean, you know, the other word of pulboron. So, galing sa sister niya. Okay, mamaya, huwag kayong atat. Pupunta tayo dun sa paano inilako ang pulburon. Okay? Ngayon, ganito mga palangga. Alright? Sabi ni, ni reporter, uh, nagtatanong si uh, Harry Roque, narinig ko, what if ito ay totoong may video? What would happen to the country kung mapapatunayan? Even noon naririnig kita na may sinabi ka na leader na nag, nagsisi, you know what I mean? I just don't know who he is. Now may lumabas po na ganyan. So gusto ko sabihin doon sa reporter, with or without the video, ano nga ba ang mangyayari sa Pilipinas? Because the issue here is not only pulburon, the smuggling, kung ano-ano pa mga issue, di ba? So ngayon ang sagot ni Pangulong Duterte na nagdidiwang ang lahat, pati si Spider-Man na suot ko. <laughs> okay. Ganito. Sabi ni Duterte, ni pa kung Duterte, wala yan. yung video, sabi niya, well, I can see that every, hindi lang naman, pinutol niya. Hindi lang naman. Kung i-extract natin ang salita ni Duterte, pwede niyang sabihin, hindi lang naman si Bongbong Marcos. Okay? Kasi hindi lang naman, sabi niya, lahat ng leader dito, maraming mayor, sabi niya, leader dito na nag nagsisi o nagpupulburon. There is no such thing. Sabi niya, kasi kung may ganyan pa yan, matagal nang lumabas yan. Wala yan. Okay, so nagdiwang. Okay, ang malakan Ay, fake niya si Maharlika. Ayan. Okay, my question. Doon sa mga budol supporters. Nung sinabi ni Duterte during campaign na may isang politiko at ang nire-refer niya, hindi man niya pinangalanan, ay si Marcos Jr. na nagpupulburon, galit na galit kayo kay Pangulong Duterte. ba? Diba? Hanggang ngayon, galit na galit kayo kasi narinig yan. So nung sinabi naman ngayon ni Duterte, nawala yan. Okay, by the way, naintindihan ba ni Pangulong Duterte yung pulburon? So I assume na naintindihan niya yung saltang pulburon. At before that uh, press conference, may idea siya kung ano ang pulburon. Kasi parang as a president, kung hindi mo ginagamit, former president, kung hindi mo ginagamit ng salitang pulburon, what the heck are you talking about? Ano, ano? ba? Diba? na e analyze natin ng bonggang bongga. Kung ako ay hindi nagpa-follow sa social media, wala akong narinig ng mga balita, ganun ganon. First time ko narinig ang tanong sa akin na, oh, ano, uh, anong masasabi mo dun sa, you know, sinabi ni Maharlika na nagpupulburon? asa ah, sabi ko, what? Uh, ano, pulburon? Kumakain? So, yun yung initial reaction mo. But definitely, may idea na si Pangulong Duterte kung anong ibig sabihin ng pulburon Ganon. Ngayon, at uh, another alarming, yung sinabi ni Duterte na may mga mayor, hindi lang naman, ba diba, pinutol niya, hindi lang naman, you know, so, pag itinuloy ko yun, hindi lang naman si Kuting. So, marami mga mayor. So, sino ng mayor na yan? So, okay. So, ibig sabihin, talagang talamak ang pulburon sa Pilipinas. Itong mismo mga leaders coming from the mouth of Duterte. So, bago magfiesta ang Malacanang, binigyan kayo ng konting kasiyahan ni Duterte kahapon. Kung galit na galit kayo ng during the campaign, nung sinabi niya, okay? Ngayon, mga palangga, okay? Ayaw ang, uh, ang ano dito, ang uh, issue dito mga palaga, ayaw niyong paniwalaan si Duterte noon. Ngayon naniniwala kayo sa kanya. <laughs> so those are contradictory statements. You know why? Okay. Pwedeng isa doon ay totoo. Okay? Pwedeng isa doon ay totoo o pwede lahat Pwedeng lahat yun ay totoo ay pwede lahat kasi nungalingan. Okay? Yun ang I think ang contradictory statement. Pero sa mga utak ng pulburon at utak ni Lisa, natuwa sila. Pero nagalit sila kay Duterte. Question na sagot ni Duterte. Kinlear niya ba si Marcos Jr. na hindi nagpupulboron? Sabi ni Duterte, ang tanong kasi, ang subject kasi, kasi is the pulburon video. Sabi niya, wala yan. Yung video na yan. Well, I can see that. Every, every every hindi na hindi lang naman. Hindi lang naman kasi putol-putol nga hindi lang naman, 'di ba? Lahat naman, you know, may mga mayor, so 'yon. So nagsaya kayo. So gusto niyo ba malaman ang istorya kung bakit nag-ugat ang polboron, ang pelikulang polboron? Ganito 'yon, mga palangga. October, kung hindi, ako nag kung hindi binurak, Lisa Marcos, ahas kuting, Kung hindi niyo kasi dinilit Okay? kung hindi niyo uh, ginawa ng paraan para ibagsak ang dalawang Facebook page ko na Maharlika na may 900,000 followers. At another blog is another Facebook na Maharlika Bold na 130 something 100 something followers. 'Di ba? Nando doon ang timeline. Nando doon ang record mga palangga. Nando doon ang record kung kailan ko sinabi about the pulburon uh, video. Ang mali sa reporter, doon sa mga reporter, mga kababayan, walang ni isang nagtanong sa inyo palangga. PRRD, sinabi ni Maharlika na si Kuting Junior daw ay nakalagay sa narcolist at lumuhod na kiusap si Senator Amy Marcos sa na wag siyang ilagay sa narco list. Yun yung na-miss nyo. You know, kung ako reporter, I will make sure na handa ako sa lahat ng bala ko kapag nagkaroon ako ng chance na nandiyadyaan ang former president at tatanungin ko yung mga issue na pwede kong matanong para maliwanag, maliwanagan ang lahat. So ngayon, mga kababayan, so balik tayo, nadudun sa timeline ko ang ang um, kung kailan ko unang sinabi, 'di ba? Kung lahat ko nakaka-follow kayo sa akin, ang sinabi ko diyan, Pulboron video, ah, uh, nakakapanabik, you know, Nakaka-excite ang showing ng Pulboron video. Nandoon po 'yun sa Maharlika page ko na binagsak ng gobyerno ni Kuting at Ahas kasi ayaw nila, 'di ba? Ayaw nila malumawig pa ang vocabulary ng Pulboron. Pulboronic ba si BBM? Second question, may pulboronic video ba? <laughs> Sabi ni Roy ng bagong lipod. Exactly. Pulboronic ba? I mean, nakasama ba siya sa narcolist? So, yun. By the way, sa aking mga palangga, dahil pinatay nila yung buhay ko doon sa Maharlika page at Maharlika Boljakera, eh baka naman, okay? Baka naman gusto niyong uh, i-follow si Boljakan. Okay? Diyan po ako nabubuhay ngayon. Ayan, may 30,000 na tayo. At least, you know, dumadami pa rin. Okay, balik tayo. This is really intense. Okay, paano nga ba nagsimula si Maharlika sa pulburon video? Paano ko ito nalaman? Sino ang taong nakausap ni Maharlika? Ready na ba kayo? Pero hindi natin muna siya papangalanan. Okay, ganito po kasi mga palangga. Uh, nung nagkakagulo na, sa Malacañang yung tungkol nga sa kay Attorney Vic, 'di ba? Nag may mga tinanggal, may mga you know, gumagawa pag unang salbo pa lang ng gobyerno ni Kuting ay labo-labo na. Isang araw, habang ako ay nagpapahinga, okay, sabi ni Ate Cosmat, si Attorney ko hello. Hello po, ano yung ba si ni ko Oh, ayan, isa yan, number one yan na nagpa, nag, uh, may, uh, statement. But we we're talking about The subject here is the Pulburon video na pinasinumunuan ni Maharlika. Ito <laughs> okay. kasi yung Maharlika na to eh. Ikaw talaga Maharlika. Ayaw tumigil eh. <laughs> Kaya tuloy yung ulo mo pinatunga na ng ano. Pada pategi ka ng malakanyang eh. Pategi ka ng mga hitad. Alright. Okay. So, sasabihin na ba ni Maharlika? Yes. Sasabihin na natin about kung saan po Ah, siguro ang dapat ang title natin dito, maliban sa paglalako ng pulburon, ay paano nga ba nag-ugat? Okay? Kasi bawat istorya, di ba? Bawat istorya may inuugatan. Okay? The fact na nataranta pala ang so ibig sabihin ay sila mismo sa malakanyang naniniwala na may pulburon video. Bagong lipunan. True! kasi kung hindi sila natata kung kung, kung walang ginagawang vicious si Kuting, eh bakit kayo natataranta? Okay, pabitin-bitin pa to si Marlika. Yes ka by virtue of this magic wand. Malakanyang, are you ready? Okay, ito po kasi yan. Sometime in August, August August, September. Hindi ko na ka kasi matandaan kung August, September, October. Kasi nga, dapat i-retrieve ko yung mga post ko sa Maharlika. Nandoon kasi lahat. Tanginan nyo kasi. Ibalik nyo, Lisa. Ibalik mo. Para mas ma mas ma mapakita nyo sa tao na hindi kayo diktador. Okay, sige. Going back. Tinawagan ako ng isang kaibigan ni Lisa at ni Kuting. Okay? Ang sabi niya sa akin, Maharlika. Okay? This is, kaya kong tayuan to sa korte. So, kasang korte, korte ng Mars, korte ng mga budol, lahat ng korte. Kaya, sabi niya, Maharli ka, napanood mo na ba ang video na nagpupulburon si Kuting? To be honest with you, ang sagot ko sa kanya is ganito. Ikaw, napanood mo na ba? Hindi ko kinonfirm, okay? <laughs> hindi ko kinonfirm kung napanood ko o hindi. So, binalik ko yung tanong. Ikaw, sabi ko na ganun, napanood mo na ba? And we are talking 2022 ito, mga palangga. Tapos sabi niya, actually, nilalako yung polboron video. Diana, thank you palaga. Diana Kindiagan. Yeah, I'm very consistent. Lahat ng kwento ko, you know, lahat ng pangyayari na alala ko. Dilala ko kasi maharli ka. Sabi ko, magkano? Sabi niya, 10 million pesos. Ngayon ko lang to sinabi sa inyo. Siyempre, sa labang ito, hindi mo lahat ibubuhos ang bala mo. Unti-unti lang para mabuo ang si Lisa Smuggs at ang gobyernong ito at hindi naman lahat ibuhos mo, di ba? Na bagyuin mo kaagad. Bibigyan mo ng konting ano laban baka sakali makabangon. Sabi ko, what? 10 million pesos? Sabi ko pa nga nag joke ako kasi alta din itong taong ito. Kaibigan ni Kuting eh. Sabi ko, bilhin mo na. Sabi ko. <laughs> bilhin mo na. Sabi ko 10 million lang. Sabi ko 10 million, bilhin mo na ng bonggam-bongga. -bongga. Sabi ko ganoon sa kanya. I was just joking, you know candidly. Tapos sabi ko, sabi niya, ay, sabi niya, baka, mara, baka naibenta na rin ito sa iba. <laughs> sabi ko, well, ganda sabi ko, maybe yes, maybe not. Sabi ko, hi, proud Pinoy for life. Maybe yes, maybe not. Hindi ako nag, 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 nag sa, ng mga, you know, uh, talagang statement na close na, close-ended. Okay? statement na okay, yes, oo, nakita ko, yes, bumili, ganun, ganun. Sabi niya sa akin, grabe, 10 million. At, uh, pero alam ko na panood, alam ko na panood, inaano lang ako nitong kausap ko. Grabe, grabe talaga, sabi ko, sabi niya sa akin, bakit ganito, nabudol talaga tayo, bakit may presidente tayong ganito, sabi niya, Marlika, kung alam ko lang, sabi niya, kung alam ko lang, hindi kami sumuporta kay BBM, hindi kami sumuporta kay Kuting. Ang sabi ko pa nga nung time na 'yon kasi hindi pa hindi pa talaga ako nag nagsasalita ng against kay Kuting nun eh. Kasi I was giving him a chance to prove himself para ibangon niya ang Pilipinas. Tapos sabi ko pa nga Bili mo na yan, tapos itago mo para huwag din na magkalat. Sabi ko. <laughs> Bili mo na yan. Sampung milyon lang naman yan eh. Sabi ko ng gano'n. Sabi ko, uh, joke pa nga ako. Sabi ko, kung ako lang may na para bibilin ko lahat yan. Lahat ng magbenta, itatago ko para hindi masira si Kuting. Yun ang sinabi ko. Bongbong Marcos. So, you deny that or what? Mayroong video. Ngayon, may video po. Hindi palang lumalabas ng uh, ngayon. But, balik tayo kay sa statement ni Pangulong Duterte eh, kala ko ba ayaw yun niyo paniwalaan si Duterte nung campaign? Tapos ayaw naniwala kay sa kanya. <laughs> e di ba kayo mga sungasa nga? <laughs> di ba? Ano yan? jujutu lang kayo ni Pangulong Duterte? Yes. Sino kaya ang may hawak? 10 million pesos po binibenta. It just so happened na yung mga nakausap ko dyan, mga palangga, kumalat na yan. So kung ikaw, bibili mo ba ang 10 million? Di ba? 10 million para what? To sirain si Kuting. Actually, hindi mo kailangan sirain si Kuting. Bulag pa ako nun, bulag-bulagan pa ako nun. Up to the last minute, Marcos Jr., nagkamali lang kayo. Pinrotektahan kita lingid sa kaalaman mo. Pati ang ikaw, ikaw, Senator Amy, pinrotektahan po kayo. Kaya nung sinabi ko sa iyo na Senator Amy baka naman pwede nating i-hire si Mother Pebbles kasi naman, anlaki naman ang laki naman ng nagawa kay kay ano kay uh, sa atin sa Marco, sa kayong Bongbong hindi naman